General, magagawin mo atin. Abot lang. Nari, kulang. Parang may naamoy ako hindi maganda. A few moments later. Okay. Ay, nasa. Sir, ko naman, Mr. Sir. Sinasa naman eh. Mr. Sir, Slight laugh. Mau din nakidnap nga anak. Nakarap nga Rose kay. Nga Rose kay. Kuwan ko Lawrence. Wow naman! Wow! Wow! Okay. Speak na sila, sir. Paano ba nito? Yabang-yabang nito.